Ang supply natin, line to neutral 220 volt. Ang puti neutral, ang itim line. Galing circuit breaker, ang neutral, dito natin yan i-connect sa tatlong wire ng outlet. Ito, at saka ito. Ang line naman, galing circuit breaker, dito natin yan i-connect sa tatlong wire ng outlet. Ito, at saka ito. I-on natin ang circuit breaker. I-test natin ang outlet.